بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا قطولنا إن شاء الله Pagpatuloy po natin ang pag-aaral natin sa ahkam o mga batas ng Salatul Kusuf. Ang pagdarasal sa kadahilanan ng eclipse. At natalakay natin ang pamamaraan nito noong nakaraang linggo at alhamdulillah ito po ay na-record. At kung sino man ang gusto niyang balikan ang record nandun po sa ating channel. Okay, insya Allah, babasahin natin. Pagpatuloy natin yusanno ang ibig sabihin ng yusanno ay sunnah ang ibig sabihin ng yusanno ay sunnah ano ibig sabihin ng sunnah ang ibig sabihin ng sunnah ay kapag ginawa natin ito tayo po ay gagantimpalaan pero hindi po siya obligado kapag hindi naman natin ginawa ay wala rin tayong pagkakasala na mangyayari. Yun po ang ibig sabihin ng sunnah. So ang sinabi ni Sheikh dito, yusanno sunnah an ya'id an-nas an ya'id al-imam an-nas ba'da salat al-kusuf. Ang bibigyan ng imam, ang imam siya po yung leader o siya po yung na namuno sa sal ng salat al-kusuf. Ano yung uh, gagawin niya? Sunnah o kana is na ang imam ay magbibigay po siya ng paalala. Magbigay po siya ng kunting uh, pananalita, paalala o sermon pagkatapos ng sala ng kusuf. So kapag natapos na o kapag ginawa na ang salatan ng kusuf, after natapos ng sala ng kusuf, ay magkakaroon po siya ng kahit kunting sermon o yung babala o yung isang paalala sa, sa, sa mga tao na nag-attend ng Salatul Kusuf. Wa yuhaddirahum min al-gaflati wal So ang gagawin niya ay uh, pa, uh, wawarningan sila, bibigyan sila ng babala patungkol sa pagpapabaya at yung igtirar, yung na nawala na tayo o na parang na, nalilang na tayo sa makamundong bagay. Na, na, na natin ang ating tungkulin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya yun ang ipapaalala niya na tayo ay magbalik loob. Tayo ay alalahanin natin ang ating Panginoon. Gawin natin ang ating mga uh, ang mga obligasyon natin para sa Kanya. Yun po ang nais iparating dapat o kanais-nais na gawin ng isang imam. وَيَأْمُرَهُمْ بِالْإِكْثَارِ مِنَ الدُّعَاءِ وَالْإِسْتِغْفَارِ at uutusan magbibigay ang sermon magbibigay ng sermon ang ang imam na paramihin nila ang kanilang dua. paramihin nila ang kanilang dua at paghingi ng tawad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala anong duha panalangin na manalangin tayo palagi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at paramihin natin yung paghihingi ng tawad o yung istighfar paghingi ng tawad sa الله سبحانه وتعالى so عن سنة ang sunnah o kana is na is nagagawin ng عن آيّة رضي الله عنها ان, أن النبي صلى الله عليه وسلم إن صرف وقد إن انجلت وقد انجلت الشمس. so sabi رضي الله عنها. آيّة عيسى نساوى ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina ng mananang panataya. Sabi niya na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam in saraf umalis siya o tinapos siya na umalis siya sa doon sa lugar na pinagdadasal nila ng uh, tawag dyan nang, na, na lumabas ibig sabihin nakita na nila ang araw na nga nag-eclipse So no makita na nila ang araw kasi sa eclipse hindi mo makikita yung araw. So ngayon, depende din sa eclipse, meron namang uh, total eclipse talaga. Meron namang ano lang uh, kalahati, mayroon one third ang ang nangyayari sa eclipse. Kaya ang pangyayari kapag nag, kapag totally eclipse siya hanggang tapos hanggang sa mabuo at makita na ang buong araw. So ibig sabihin tatapusin na yung sala. Tatapusin na yung sala.

Nagbigay ng, ng paalala Nagbigay ng sermon sa mga tao Ang ginawa niya Siya ay una-una Allah Wa athna alayhi Ang ginawa niya Siya po ay nagpasalamat Sa Allah subhanahu wa ta'ala At siya ay hum, uh, Pumuri sa kanya At sinabi niya Ito yung sinabi niya Ito yung laman ng kanyang uh, Isa sa mga laman ng kanyang paalala Sabi niya Inna shamsah Wal qamara ayatani min ayatillah. Tunay na ang araw at buwan ay dalawang palatandaan mula sa napakaraming palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Una-una, tunay na ang araw, sabi niya, at ang buwan. Dahil ito yung dahilan kung bakit merong eclipse ang araw at buwan. Sabi niya, Inna syamsa wal kamar ayatani min ayatillah. Layan la kasifani li mawti ahadin wala li hayati. Sabi ni Prophet Muhammad SAW, hindi ito nawawala yung kasif ni Mauti Ahad o hindi nagkakaroon ng eclipse itong dalawang ito dahil sa pagkamatay ng sinuman o pagkabuhay ng sinuman sa mga tao. Kasi ang akalan ng mga tao, kaya bakit mayroong eclipse? Dahil merong namatay na dakilang tao o mayroong nabuhay o isinilang na dakilang tao. So wala po itong kinalaman, sabi ni Propeta Muhammad SAW. Ito siguro ay naririnig natin at ito ay kasama sa mga superstitious belief. Kasama ito sa mga superstitious belief. So kung tayo ay merong ganitong paniniwala, ito ay alisin natin sa paniniwala, sa paniniwala natin. Kaya sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fa idha ra'aytum Kapag nakita niyo na ang kapag kapag na, na, na nakikita kayo ng eclipse, sa, sabi niya, fad'u Allah wa kabbiru. Kayo ay manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala at dakilain yung ang alam. Magtakbir kayo. isa sa'yo ng takbir, Allahu Akbar, masabi kayo ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tapos magdua kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala. sallu wa tasaddaku. Yun ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayo ay magsalah at ito na yung salat al-kusuf wa tasaddaku at kayo ay magbigay ng mga kawanggawa. gawa. So isa ito sa mga laman at mahaba pa ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero isa ito sa dapat ipaalala ng imam na ang araw at buwan ay isa sa mga dalawang palatandaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa napakaraming palatandaan niya at hindi ito nagkakaroon ng eclipse ng dahil sa pagkamatay o pagkabuhay ng sinuman. Kaya kapag nakita natin ng eclipse, tayo ay magdoa tayo ay magtakbir, tayo ay magsalah, tayo ay magsadaka. Yun po ang ipapaalala ng imam at yun po ang gagawin natin. Yun po ang gagawin natin. So sabi ni sabi ni Sheikh Rahimahullah ahafilahullah sayyid faidan tahatis salatu qabla an yanjali aqabiy an yanjali al-kusuf zakar Allah wa da'ahu hatta yanjali. So sinabi ni Sheikh dito, fa'idan tahati sala. Gayon hindi naman natin natatantya minsan ang sala. Sabi ni sabi ni sabi ni Rito, kapag natapos ang sala, na pa kablaan an yan dyan kusuf na hindi pa na totally na nawala ang eclipse. Ano ang gagawin natin? Halimbawa, ang sala tayo. So pagkatapos sabi natin na dalawang rakaalang ito, ah, dalawang raka. So natapos na ang sala ng kusuf. Pero hindi pa natapos ang eclipse. Ano ang gagawin natin? So kapag natapos ang sala natin, wag tayong umalis muna. So tayo, tayo ay mag manalangin at mag-alala sa Rasulana wa ta'ala at magdua sa kanya. Hanggang sa ito ay hanggang sa ito ay maalis. Hanggang sa maalis ang ang eclipse na, na ito. Wala yu idus sala. So kapag natapos na ito, huwag niya, nang, huwag niya nang ulitin ang sala kasi sabi pagtingin niya sa ano sa langit ay uh, Uh, mayro pang natirang eclipse. So, uulitin sila, uulit siya magsalah? Hindi. Ang gagawin nila, isang sala lang, dalawang raka'a, isang, sa, uh, isang sala na yun. Tapos kapag natapos ito, bago, mag, uh, ma, bago mawala ang eclipse, ay manatili sila doon at mag at manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwain wa uh, in wa in kusuf wa in kusufa kusufu wa huwa fis salah atammaha khafifatan. Paano naman kapag halimbawa uh, natapos na ang kusuf, natapos na ang eclipse, umalis na ang eclipse at uh, uh, nagsasala pa sila. Ano ang gagawin nila? Ay tatapusin niya rin ng maiksi ang sala. Halimbawa, nagsasala, nagsasala sila tapos pagtingin niya wala na yung eclipse. So nasasala pa rin sila kasi binasa niya mahabang sura. So ang gagawin niya ay Huwag niya nang pahabain ng sura at uh, ito ay tatapusin niya na. Pero ganoon pa rin ang pamaraan. Dalawang rak'ah ha, ang kanyang gagawin. Ang kanyang gagawin at hindi niya putulin. Huwag niyang putulin ang kanyang salah. Huwag niyang putulin ang kanyang sala. Sa sinabi ni Propeta Muhammad SAW, Asis sa wasalam, as sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tubtilu a'malakum. Huwag niyong putulin ang inyong mga gawain. So ibig sabihin, hindi natin pwedeng putulin ang ating sala na inumpisahan. Hindi natin pwedeng putulin ang sala na ating inumpisahan. Pasalatu takunu waqtal kusuf li qawlihi sallallahu alaihi wasallam. So ang sala ito po ay sa panahon ng kusuf, sa panahon ng eclipse. Hanggang sa matapos dahil sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu hatta yanjali wa qawlihi hatta yukshifa ma bikum hatta yukshifa ma bikum so sinabi ni propeta Muhammad sa hanggang sa maalis na yung eclipse or hanggang sa mawala na sa inyo ng tuluyan ang eclipse so ibig sabihin hanggat nandyan pang eclipse tayo ay magsasala pero kapag halimbawa natapos ang sala mayroon pang eclipse huwag muna tayong umalis at tayo ay mag at magdua sa Allah o kaya halimbawa nagsasala pa tayo tapos wala na yung eclipse, ito ay ating ipagpatuloy ang sala pa rin pero hindi na natin pahabain, pahabain o paiksiin na lang natin. Pero ganun pa rin ang pamamaraan na gagawin natin sa, sa sala. Tapos nabi ni Shekul Islami rahimahullah, wal kusufu yatulu zamanuhu taratan. Ang kusuf, ang eclipse, ay minsan humahaba ang kanyang Uh, panahon. Ibig sabihin, medyo mahaba ang ang pangyayari ng eclipse at minsan naman umiiksi. Ibig sabihin, hindi ganong madali lang ang eclipse pero may eclipse pa rin. Bihasa bi may yuksifu binhu fakad na taksufu kulluha. So, kung makikita natin at mapapansin natin, ang eclipse, minsan uh, natatapos na siya, natatapos na ang sala natin, kalahati pa lang may, may eclipse may eclipse pa may eclipse pa rin okay one third or one half or one fourth na lang ang natira at pa tayo so ito ay ating tansyahin ito ay ating tansyahin ngayon kapag halimbawa faida adum al kusufu kapag halimbawa humaba ang panahon ng, ng ng eclipse ang gagawin natin mas mainam ay pahabain natin yung sala at babasahin natin ang mahahabang surah Babasahin natin ang mahabang sura sa unang raka'a. Sa pangalawang raka, ma ma mahaba pa rin pero hindi na siya katulad ng unang binasa natin sa unang raka'a. At uh, pahabain niya ang kanyang pagsujud, pahabain niya ang kanyang pagrupo. Kapag naman, baliktad naman, ay kapag halimbawa may ang kusuf, may eksilang ang eclipse, ito ay tansahin niya, huwag niya pahabain ang kanyang sala, huwag niya pahabain ang pagbabasa niya ng surah, at wagnya uh, wag niyo pahabain ang sujud ang ang, ang kusuf ay sorry ang ang ruku wag niyo pahabain ito kung hindi ito ay tansahin niya ayon sa chan ayon sa haba at iksi ng eclipse okay yun po mga kapatid sa pala ng islam ang uh, patungkol sa sala ng eclipse na may naunawaan natin naunawaan natin ito So ngayon, insya Allah, mag-continue tayo. At pupunta tayo dito sa panibagong ahkam, panibagong topic natin. Alhamdulillah. <coughs> panibagong topic natin, sabi ni Sheikh Rahimahullah, sabi niya, Babun fi ahkami al istisqa. Babun fi ahkami salat al istisqa. Okay, ang tatalakay natin ngayon ay patungkol sa mga batas, ng sala ng istiska. Anong ibig sabihin ng istiska? Ito yung tatalakay natin ngayon. Mayroon palang sala na tinatawag na sala ng istiska. Mayroon tayong sala ng eclipse, mayroon tayong sala ng vitir, mayroon tayong sala ng duha, at ganoon din, mayroon din tayong sala na tinatawag na sala ng istiska. Yung dasal dahil sa istiska. Anong ibig sabihin ng istiska? Una, kukunin natin ang ibig sabihin ng istiska. Sabi niya, ang istiska para sukya minallah ta'ala. Ang istiska, ito po ay ang paghingi natin ng uh, uh sukya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ng sukya, yung tubig. Paghingi natin ng tubig o paghingi natin ng ulan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, tayo po ay magsasala kasama po sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang salatul istisqa na kung saan kapag tagtuyo na el niño na o wala ng tubig hindi na hindi na bumababa ang tubig at uh, natutuyo na yung mga pananim natin namamatay na at uh, tayo rin medyo taghirap niya taghirap na sa lugar natin walang tubig so ang gagawin natin inutusan po tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na humingi ng ulan ng tubig mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at ito yung tinatawag na salatul istisqa salatul istisqa salat ng istisqa ay ang paghingi ng ulan mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala fa nufusu majbulatun ala talabi ma so ang ating sarili ang ang sarili o ang normal na sarili ng ang kaniadan ay siya po ay Uh, kung ano ang kanyang kailangan, ito po ay hinihiling niya. Kung ano ang kailangan, ito ay hinihiling niya. Pero kanino? Sa doong, sa tao na mayroong aasta uh, sa, sa Panginoon o sa, sa, sino mang may kakayanan. Katulad ng tubig o ang ulan, wala pong, wala pong may kaya na magbigay ng ulan o ng tubig maliban ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito po ay hihilingin natin sa kanya. Hihilingin natin sa sa Allah subhanahu wa ta'ala at itong at itong paghihingi ng tubig, uh, ng ulan mula sa Subhanahu wa Ta'ala hindi lang po ito sa panahon natin. Hindi lang ito sa nasyon ni Propeta Muhammad sa at hindi lang po ito nag-umpisa sa katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung hindi ito po ay uh, mayroon na sa panahon mayroon na pa sa panahon ng mga naunang tao. Mayroon na po ito sa panahon bago pa ang propeta Muhammad sallam sa mga naunang propeta ito po ay ginagawa nila dahil dahil nga karamihan karamihan po sa mga mga propeta na, na ipinadala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito po sila halos sa sa Middle East. Dito po sila karamihan sa Middle East. Ng karamihan at ang Middle East alam natin kung ano ang klima, o ano anong klima ng, ng Middle East. So minsan wala ang tubig, Uh, minsan may ulan at karamihan sa panahon ay walang tubig talaga. Ibig sabihin walang ulan, I mean. Wala siyang ulan. So sila ngayon ay kapag umabot na sila sa punto na talagang uh, walang-wala na, so sila po ay nananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. So at ito rin ay sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala pagpapatunay, pagpapatunay na ito po ay uh, nandun sa panahon ni propeta, sa panahon ng mga nonong propeta katulad ni propeta Musa alayhis salam. Sabi niya, "Wa idistasqa wa idistasqa Musa liqaumihi." At si propeta Musa ay humiling sa Allah ng ulan para sa kanyang nasyon. Para sa kanyang nasyon, para sa kanyang, nasyon, para sa kanyang mga nasasakupan. Ibig sabihin, ang paghiling ng ng tubig o ng, ng, ulan mula sa Allah wa ta'ala, ito po ay gawain na ng mga propeta hat gawain na ng mga naunang nasyon, hihiling sila ng ulan, mo sa Allah Subhanahu wa taala. At ito rin ay ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa napakaraming pagkakataon. Sa napakaraming pagkakataon sa iba't ibang uri ng pamamaraan. So at ito po ay pinagkasunduan ng lahat ng mga Muslim na ito po ay mashru'. Ibig sabihin ng mashru' kasama sa katuruan ng Islam So wala pong magsabi Nang ating ginagawang ito Ay hindi tinuro Sa Ni Propeta Muhammad Sa salam. no, Ito po ay ginagawa Ito po ay tinuturo Ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tao sabi dito ni Sheikh Wa yushra'u Al-istiska'u Ila ajdabatil ard So sinabi niya Ay inu, uh, parang Mas mainam gawin At uh, pwede nating gawin ang sala ng istiska kapag nagkaroon na ng tagtuyo ang ang lupa. Ibig sabihin kapag wala kapag ang ang tubig ay hindi na umu ang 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 kalangitan ay hindi na umuulan at ito po ay nakakapinsala na sa kanila. Nakakapinsala na sa kanila pananim dahil walang ulan. Nakakapinsala sa kanila dahil uh, although may tubig pero malayo ang pupuntahan nila at wala silang nalilikom na tubig, unti lang. So dito sa panahon na ito, ay dapat tayo po ay magsala ng istiska. Pagsala tayo ng istiska, فَلَا مَنَاسَ لَهُمْ أَنْ يَتَدَرَّوْا إِلَى So wala pong problema na tayo ay humiling, magpakumbaba at humiling tayo ng ulan, ng tubig sa ating Panginoon para mawala sa atin itong kahirapan na nangyari sa atin. So, taratan bisalati jama'atan ang furada. So paano tayo maghiling, maghiling ng, ng ulan sa Allah? Minsan magsasala tayo ng congregation katulad ng ginagawa na sa masjid. At ito yung isa na kukunin natin mamaya, yung sala ng istisqa. So minsan naman ay sa ating sarili, magisa tayo, hiling tayo sa Allah. Alibaw ikaw ang ang trabaho mo ay farmer ka at wala nang hindi na umuulan at parang namamatay na yung mga pananim mo, magsala ka mag-isa kahit hindi mo na isama yung karamihan kung, pero kung minsan ang, ang nagbibigay ng, ng sala ng istiska ng maramihan, ito po ay may utos doon sa pinuno ng mga muslim. Ito po ay utos sa pinuno ng mga muslim. Pero pwede mo rin gawin mag-isa. Pwede mo rin mag gawin mag-isa katulad na kapag ikaw ay magsasaka at ang trabaho mo ay may konektado sa tubig, so ikaw po ay magsala ng salatul ng istisqa. Wa taratan bid fi khutbah juma jumah minsan ang paghiling ng tubig sa Allah hindi lang sa sala minsan gitu ay ginagawa ng mga imam kapag nagdua sila sa khutbah sa araw ng Friday yadul khatib wal muslimuna yu'minuna ala du'a'i ang ang tawag diyan ang khatib o yung nagbibigay ng sermon ay sila siya po ay nagdudua o na humihiling ng, pan, ng, ng tubig o ng ulan mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, humihiling siya. Ngayon, paghiling niya, ay ito po ay uh, nag-aamin ang mga Muslim, nag-aamin po ang mga Muslim sa kanyang dua. Wa taratan bid dua'i akabat salawati wa fil khalawati bila salatin wala khutbah. So, pwede rin naman magdua tayo pagkatapos ng salah, o kay kapag tayo ay mag-isa na walang salat o walang khutbah fa kullu dalika wari, dun ay nabi sa alaihi wasallam so mga kapatid ang paghingi ng ulan ng tubig sa Allah subhanahu wa hindi lang po katulad ng kailangan natin magsala no pwede tayong magsala ng congregation pwede tayong magsala mag-isa pwede tayong manalangin after sala hingi tayo ng tubig pwede rin tayong manalangin mag-isa pwede rin tayong manalangin magisa yun po ang paghihingi ng ulan o ng tubig sa Allah subhanahu wa ta'ala ngayon kukunin naman natin ang sala ng istiska so halimbawa ang pinili mo ay gusto mo magsala ng istiska so yun po ay gagawin natin kailangan malaman natin kung paano gawin ang salat ng istiska kailangan gawin natin kung paano ah, kailangan malaman natin kung paano gawin ang sala ng istiska sabi ni Sheikh dito, ang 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 hukom ng salatul istisqa. Ang kaniyang tawag diyan, ang hukom niya, ang batas ng salatul istisqa, annaha sunnatun muakkada. Annaha sunnatun muakada Ibig sabihin ng sunna, ang salatul istisqa ito po ay sunna muakkadah. Ito po ay sunna muakkadah. Sunna muakkadah. Ano ibig sabihin ng sunna muakkadah? Ito po ay sunnah na hindi iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay malapit sa wajib. Ito po ay malapit sa wajib. Although hindi siya wajib, pero malapit siya sa wajib. Ibig sabihin, hindi ito iniwan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa ulat ni Abdullah bin Zaid. Sabi ni Abdullah bin Zaid radiyallahu an, kharajan sallallahu alaihi wasallam So lumabas si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siya ay humiling ng

Lumawa siya para mangsala ng salatul istisqa ng sala ng istisqa so ano ang ginawa niya fatawajjaha ilal qibla so bago ang sala s'yempre haharap muna tayo sa kibla dahil ang pagharap sa kibla ito ay sunnah ha ito ay ay I mean sa ito po ay kondisyon uh, uh, hindi po tanggapin ang ating sala kapag hindi tayo nakaharap sa kibla na tayo ay sala Okay? So, una-una, haharap tayo sa kibla. Pagkatapos, ang gina ito yung ginawa ni Propeta Muhammad sa salam, humarap siya sa kibla, yadu u wahaw wala ah. Ang ginawa niya ay humarap siya sa kibla at nagdua siya, at binaliktad niya ang kanyang pangtaas na damit. Ang rida, mayroon siyang rida. Ang rida, ito yung nilalagay nila parang uh, parang balabal na, na ito na nilalagay nila sa kanilang katawan. So ngayon, ito ay binaliktad niya no, habang siya ay nagsasala ng nang ng salatul istisqa. Tao sabi niya, tao sabi ni Abdullah Zaid, sabi niya, "Thumma salla jahara fihi ma ah. So at siya ay nagsala ng dalawang at nilakasan niya ang pagbasa ng Quran. So ano ginawa niya? Lumabas siya, humiling, humiling siya ng tubig, unang ulan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, humarap siya sa qibla at nagdua at hin, uh, at uh, inikot niya ang kanyang uh, pangtaas na damit at uh, thumma uh, salla rakatain, at sa ila salat ng dalawang rak'a na kung saan uh, nilalakasan niya ang pagbasa ng Quran ng Quran wali gairihi min al ahadith at marami pang naiulat ng mga hadith ngayon paano gagawin ang salat ng istisqa Okay, dito po tayo sa pamamaraan kung paano gawin ang sala ng istiska. Sinabi natin na ang sala ng istiska, ito po ay sala sa paghiling mo ng ulan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, tagtuyo na at ikaw ay isang farmer at walang ulan at namamatay na yung mga uh, alaga mong hayop at malaga alaga mo uh, mga pananim mo. So, ikaw po ay humiling ng, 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 ng tubig o ng ulan mula sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng sala o kaya kapag ikaw ay nag-imam, ikaw ay magdudoa before mo tapusin ang khutbah o mag-isa ka ng uh, ka mag-isa, magsala ka kasama congregation, wala pong problema. Pero ngayon, po-focus tayo kung paano gawin ang sala ng istiska. Paano gawin ang sala ng istiska. So marami tayong alam na uri ng sala. At paano natin ito gawin? Ngayon, paano naman natin gawin ang pagsasala ng istiska? Sabi niya, sifatu salatil istiska fi mawdiiha wa ahkamiha. So ang pamamaraan ng salatil istiska, ng paghiling ng tubig, salah, ng paghiling ng tubig o ulan sa Rasulhana wa ta'ala, sabi niya, ang pamamaraan ay kung paano natin gawin ang sala ng Eid. So natalakay natin ang sala ng Eid, kung paano gagawin, ganun din po gagawin ang salatil istiska. Kaya din gagawin ang Salatul Istisqa. Paano gagawin ang Salatul Id? Una-una ay magsasala ang imam ng dalawang rakah. Ng dalawang rakah. Sabi niya, ka Id. Eid. Fa yustahabbu fi'luha fil musalla wa ahkamiha ka ahkami Salatul Id. Okay? Sabi niya na ang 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 Salatul Istisqa ay katulad ng salatan Id katulad ng salat ng Eid, ito ay gagawin sa musallah. ito ay gagawin sa musallah. Ibig sabihin ng musalla, hindi sa masjid. Sa labas. sa labas, maaari sa lisyerto, sa, sa malawak na lugar, ito po ay gagawin ang salat ng istiska. Ang mga batas nito ay katulad sa batas ng Eid. Ano ang batas ng Eid? Sa bilang ng rakaah at sa pagbabasa ng Quran. Ilan ang ilan ang rakaah ng salat ng Eid? Tanong ang unang raka, ilan? ilang takbir? Uh, ilang, ilang, ano tawad dyan? Ilang raka? dalawang raka ito. At dalawang, tawad dyan? Dalawang rakah, at binabasa ang ng malakas ang surah. Wafiq, wafiqaw niya tusalla qabla al-khutbah. At ito rin ay, at, at tayo rin ay magsasala bago magkhutbah. Katulad na katulad ng Eid. Ngayon din, wafi fi zawaid fi ula wa thaniya ay ang pagsasala nito ay kung ilan ang binang ng, uh, ng ng takbir sa unang raka at sa takbir sa pangalawang raka kama sa basawa kabayano ho fi salat al eid kung paano natin ginawa ang sala ng Eid ay ganun din po natin gagawin ang sala ng istisqa paano mag magsala mo na tayo harap tayo sa kibla at magsala ang sala natin ay dalawang raka lalakasan natin ang pagbasa ng surat al fatiha at sura. Sabi natin, Allahu Akbar, siyempre, ang bilang naman ng, uh, ng takbir o ng Allahu Akbar ay sa una ay pito, kasama ang takbir at ang ihram at sa pangalawa ay anim kasama ang takbir ng intikal. Ang ibig ng takbir ng intikal, ang takbir galing ka sa sujud papunta sa pagtayo para gawin mo ang pangalawang raka. Same the same kung paano gagawin ang Salatul Eid. So, malikan nyo lang ang video kung paano gawin ang Salatul Eid. So, dalawang raka'ah. Magtakbir tayo ng uh, pito sa unang raka'ah at anim sa pangalawang raka'ah kasamang ibtikal. Okay? Babasahin natin na malakas ang Fatiha at saka yung sura pagkatapos nito. At dalawang raka'ah. Ganun lang. So, ganun lang po ang pamamaraan kung paano gawin ang salah ng istiska. Kala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, salam nabi sa sawarak ka atayin aid. Sabi ni Ibn Abbas, at si Ibn Abbas ito ay kasamahan ni Propeta Muhammad s.a.s. At lain kasama niya, pinsan niya ito ay bata pa sa panahon niya. Nung sinabi niya, nagsasara si Propeta Muhammad s.a.s. ng dalawang raka'ah katulad ng pagsasara din ng id. Ang tinutukoy dito, ay sala ng istiska katulad ng sala ng Eid. Katulad ng sala ng Eid. Babasahin niya sa unang raka'a ay ang suratul a'la. Yung sabi natin, sabihis marambikal a'la. Ganun sa Eid din. Sa pangalawang raka'a, babasahin niya ang mas mainang basahin niya ang suratul ghasir. At ito po ay uh, tawag dyan, uh, ginagawa din o binabasa rin doon sa sala ng, ng Eid. So, ibig sabihin, parihas na parihas ang sala ng istiska sa sala ng id. Sa sala ng Eid. Wala, wayusan liha ahlul balad fi sahra. So, ang gagawin niya, ang magsasala ang sino mang nasa residence sa lugar na yun, ah, uh, doon sa malawak na lugar, mari ma sa desyerto, ma, basta, basta malawak ito, na walang mga building, mas mainam, ah, uh, hu yan bagi an yatakadda ah, uh, dalika tagkirun nas, bima yulayyin qulubahum min dhikri wa iqabi so at uh, narapat na kailangan paalalahanan ng, ng ng isang imam na isang imam ang mga tao uh, sa sa mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ibinigay niya sa atin at sa parusa sa sino mang sumuway sa utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ya'muruhum bit-tauba ang gagawin ay mag uh, magbigay siya ng paalala tungkol sa pagbabalik loob sa mga nagawa nating kasalanan. Tayo dito sa mundo, mga kapatid, makasalanan. Allahu Akbar. Makasalanan, tayo dito sa mundo, kaya dapat araw-araw hihiling tayo ng tawad sa Allah wa ta'ala. Makasalanan tayo. Wal khuruji minal madharim. At lalabas tayo, alis tayo doon sa mga uh, pang-aapi doon sa uh, pananakit ng kapwa, layuan natin ito mga kapatid. O kaya yung hindi natin pagtupad sa mga obligasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito po ay hindi pwede. Birad diha ila mustahikiha. At ganoon din na kapag mayroong, mayroong karapatan ng tao sa iyo, dapat ibalik mo ito sa kanya. Dapat ibalik mo ito sa kanya ang uh, dahil ang mga kapatid, kaila, uh, ito po ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng uh, kawalan ng ulan. Ang isa sa mga dahilan kung bakit walang ulan, isa sa mga dahilan at marami ang dahilan, ay isa dito ay ang pagkaroon ng malaking kasalanan ng, ng, ng kasalanan ng mga tao sa lugar na yun. Huwag kita barakats. At isa rin na ang, ang, ang kasalanan ay magdudulot sa pagkawala ng barakah. Ano ibig sabihin ng pagkawala ng baraka? Pagkawala ng biyaya mula sa Allah. At ang pagbabalik loob sa kanya at ang paghingi ng tawad, ito po ay dahilan upang sagutin ang ating panalangin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sabi ng Allah sa banal na Quran, Walau anna ahlal qura, amanu wa takaw, la fatahna alayhim barakatim minas samai wal ardi, walakin kaddabu, faakadnahum bima kanu yaksibun. Sabi ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kung ang mga grupo ng mga tao sa isang lugar o isang village, naniniwala lamang sila sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala at sila ay nagkaroon ng takot, bibiyayaan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bubuksan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala ang kanyang mga blessings, mga biyaya muna sa kalangitan at kalupaan. Subalit, kapag sila ay, uh, subalit ang kanilang ginawa, sila po ay, pinasinungalingan nila ang mga biyaya na ibinigay sa kanya ng Allah, hindi sila sumasamba, hindi sila nagsasala, ah, at hindi sila tumutupad sa utos ng Allah, kaya ito ay kinuha sila ng Allah sa kanilang ginawa. Ibig sabihin, hindi natin sila ng kamatayan na wala silang biyaya na sila ay nasa paggawa ng kasalanan. So yun po mga kapatid, kailangan sa isang tao ay iwasan niya itong mga kasalanan, iwasan niya. So tandaan natin mga kapatid, kapag ang isang tao laging lulong sa kasalanan, mawawala ng blessings ang kanyang, uh, na ng biyaya ang kanyang panahon, ang kanyang, ang kanyang sarili, ang kanyang uh, kayamanan, Halimbawa, mawawala ng, ng, ng baraka, ng blessings ito, ang ating sarili, kapag gumawa tayo ng kasalanan, tingnan mo ang sarili ng mga tao ang gumagawa ng kasalanan. Uh, yung buhay niya. So parang napapariwara siya kapag gumagawa siya ng kasalanan. Kapag gumagawa siya ng kasalanan, parang napapansin niya na ang biyaya sa kanya ay hindi dumarating. Kapag gumawa siya ng kasalanan, palaging may problema sa buhay niya. Yun po mga kapatid. Dahil resulta po ito ng kasalanan. Resulta po ito ng kasalanan. Kaya sa, sa, mga ngayon sabihin natin, sabihin niyo, ustad, paano naman yung mga mayaman gumagawa sila ng malalaking kasalanan? Hindi ate alam na mas malala pa ang problema na ibigay o ang pagwala sa kanila ng biyaya. Dahil ang biyaya, mga kapatid, hindi lang ito sukatan. Ang tinatawang na biyaya, hindi lang nakikita dahil sa yaman ng isang tao. Sa kanyang kotse, sa kanyang ano kung hindi ang biyaya biyaya sa lahat sa kalusugan mo hindi mo alam na yung mayaman ay na hindi malusog pero ikaw ay malusog dahil sumusunod ka sa Allah mayaman sila sa pera <coughs> pero maaring marami silang problema na hindi natin alam dahil sa paggawa nila ng kasalanan so tandaan natin na isa sa mga dahilan kung bakit nawawala ang biyaya sa atin ay dahil sa ginawa nating pagkakasala kaya ang magiging paraan upang mawala ito, upang babalik sa atin ng biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi niya, inutusan niya tayo ano? Matakot sa kanya. Humingi ng tawad sa kanya upang bubuksan ng Allah ang biyaya na biyaya niya mula sa langit at lupa. Napakaraming biyaya ng Allah mga kapatid. Sa kalangitan at sa kalupaan, nandito po yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Subhanallah, tayo po ay manalangin, tayo po ay humili ng, ng tawad sa, sa Panginoon, sa Allah Subhanahu wa ta'ala, upang tuloy-tuloy ang, ang, ang pagbibigay ng biyaya sa atin. So, alhamdulillah mga kapatid, sa para -panan ng Islam, uh, hanggang dyan muna ang ating, ano, ang ating klase. So, um, mamaya, uh, babalik tayo ng 9 para sa subject natin ng hadis. Para sa subject natin ng hadis. So, sa fifth, insya Allah, next, next week, ah uh, Friday ay meron din tayo. Meron tayong klase. inshaAllah. Every Friday po ang klase natin. Pero napapansin ko parang kumukunti ang nag-aatin. Ano yun? May, may trabaho sila o mayroong busy sila o hindi nila kaya mag-aatin ng Friday. Wala po tayong ibang choice. Pero siguro, insya Allah, mayroon naman tayong video. Mas mainam kasi kapag nag-attend. Pero alhamdulillah, na, uh, yung iba naman ay gusto mang atin pero hindi naman talaga nila kaya, wala problema. So, sino may tanong mga kapatid patungkol sa ating sa ating topic ngayon? Dalawa po ang naging topic natin, continuation ng sala ng kusuf at ang umpisa ng sala ng istiska na paano gawin at ano ang dahilan kung bakit tayo magsasala ng salatul istiska. Ang ibig sabihin ng salatul istiska, sala, sa paghihiling sa ala ng ulan o ng tubig. Okay, insya Allah. So, siya may tanong?